maglalakad ako. Ayun yung galaxy. I just walked there. So, go with me. Enjoy, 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 enjoy. Yan, dalawang pulis sa likod. Ang dami kasing nakabantay ngayon kaya yan. Saan ba yan? Ayun, dalawang pulis. Dalawang pulis nakabantay. Susu. Ingat tayo. Baka may pulis na nakabantay. Ayan, ata-art ka ngayon. Another day. This is the last day of the. So I am now here in Taipa. Old Taipa. Old, ano ba tawag nito? Basta. Dito ako sa Taipa.